full episode, Ilocano Love Storya. Natingitat mo na sa ko tirik ng Manong Alfonso. Pakawanan na ko ma. Gumawa-gawawa kiti panakayat mo. Ibawing mo kumantirik ng kanya, Esmeralda. Tanapudno ak iti tarigagay ko king ka. Pasensyakan. Awan tinagsaritaan mi kini Camilong agsina kamin. Gamanya ti kay tasawan ti narami daking. Saan tayo nga mo tiga po na? Urayak nga awagan nak ni Camilo, tapno palawag kanya. Anya? Tiyak kaya ta masakitan ka. Kat di na ko makagura. No tiyak maibaw ing tirik nakten ka. Iso ana say sayaat, no sumapol kalangan iti sa bali. Gamsika ti ayatak. Manong Camilo? Nalakanak lang ang malipatan. No talaga akayat nak alipatan. Pasado alas 10 kaya men terabi. Narabihanak man na nakasangpit iti quarters ni. Marik naktipanog ko. Diyak pa'y nangan. Nasurukan na makabulang ko dito sa Saudi. Babaan iti tulong ni Manong Bernabe. Huwag gayam. Kumusta nga tamad na nagiti na panawak iti Pilipinas. Sarsardam pa lang ijay. Padasat man nga awagan ni Paula. Nangbaglakit din na may kabesak pa lang tinumiro na. Aday ta. Agri-ringan ti cellphone na. Hello? Paula, ading ko. Kumusta kayo kininanang? Manong Camilo? Sinibiyag ka? Apay, di ko na yun nataya kaon. Nadisgrasya ak idi. Ngem nagasatak, tas saan ka napakaruan. Kat dayay mo't napasama kanyak. Isutin ang ito na kanyak itinasaya at amasakbayan. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka ta ang mga may panggap kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Ay na, anak ko aya. Gihapon nagtanak kasarita na kumutlaangan. Ay na po, madaan danagan kami launay amang pampanunaw no anya tinapasamak maun. Lading itak launay nanang. Saan ko nagay ayat ang tinapasamak kanya? Nadisgrasya ak. Anya? Ay, nukasta. Dandani ka mo natay anak ko. Saan na ka napakaruan, nanang? Ay, Saan kayo nawagan? Kaputan na po ka kumati cellphone ko. At nakita dito sa Saudi. Babae tulong ni Mang Bernabe. Ang nakadisgrasya hindi kanyak. ay, Nagbalin kami ng sigid, nanang. aya. Ay na anak ko, nakadadon kagaya mo dita abroad. Ay, maragsakan nak parakin ka anak ko. Kat agan-anad ka kumaditawan. Uy, nanang. Saan kayo madanagan kanyak? Bayan nyo. Baliwak tumanin ti umawag. Kaya, mabalin ka di? Kasaritak pa'y kumabit ni Paula. Ay, uuwi na. Paula, kasarita nakakano ni Manong Mau. Ate. Manong, inawagan ka din Esmeralda? Saan pa, yading ko? Di mo ko may pagpagakan ko na ang inawagan kayong kininanang. Siyakto ti makamong agpalawagin ko na. Makaam mo ka? Di mo kumabaybay ano talagang ay ayatam Ang mga no makapanunot nga ibaw ing nakit din tirik nana kini Manong Alfonso. Dahil timbagan ni Esmeralda kanyak, nana. Lipatik kanulangan, katibaw ing ko ti matang ko iti sa bali. Anya, kat anya nga ti pangadang mo.
Saan ko pala nga muna niya ti sumaruno nga ramidak? Ay, sana mapalinday to'y. Kasaritak ni Esmeralda. Ay, takti anak yung ano talaga saan nakakayat. Ay, awan mabaling ko. Natangan akon, kahit kumaten ti madan iti bukod na pamilya. Nagasat ti babae nga ayat, Alfonso. Nasingpet ka. Nasaliwan-wan to ti biyag, ti agbalin nga asawam. Kat ni Esmeralda kumatikait ko ang maasawa. Nung tidagas na, nilata kami lumatay ayatan na. Anya ka kadimat aya anak ko. Ang mga nagbabawi kanto no makasarak ni Alfonso iti sa bali. Sa anak pa nakasaganang agayat manan nanang. Tsak mabaling nga ipaay ti pusok iti sa bali. Aging ka iti saan kami ang makapaglinawag kin ni Camilo. Di ka kumagbali na maag. Binaibayan na ka lang aruray. Kaya't kung agsarita kami kin ni Camilo. Ay, luktam ko mata panunot mo. Adayo, ana sa isaya at ni Alfonso ngam dayjaya Camilo. Kunak no, madanon kayo kin ni Esmeralda dito restaurant. Siksik ka pa mat. Sika lang tinawis ko. Ha? Kahit ka makasarsarita. Amom, kahit ni Esmeralda nga ibawing ko lang ang timatang ko ito sa pali. Ano di kahit masawan? Napintas ka. Saan mo siguro adakas ni bawing ko tirignakin ka? Asla tsak magustuhan ti panggap mo. Saan na kami kumapaglulokwan nga gayam? Anya nga di kahit mga ibaga. Awan panggap ko amang lokokin ka. No, saan ka pa asigurado itiriknam? Saan ka kumangag dardarasudos? Sige. Pakawanan ako ma. No di mo nagustuhan dagito yung imbagak. Mabalin na matag siningat. Saan ka di? Paula? Tan kung amo na niya talaga ti panggap ni Manong Alfonso. Iti pan nakisingad na kanyak. Maragsakan nagpara kada kayo adwa. Anya ti kahit masawan? Anya ti amom. Amang ano da kayo tinaikari iti tunggal maysa. Abay, saan mo ka di akayat ni Alfonso no kas pagarikan? Nasingpat ni Manong Alfonso. One friend. Nasingpat. Numaawananan itinamnama kanya. Sapay ko ma. Kasi kalaangan ti ayatan na, Paula. Nanggag ko tinagsarsarita nyo kan Paula. Ambisyosa mo't dayjay? Agawan nakit din ni Alfonso kan ka? Sa balin sama tinagawatan nyo tinagsaritaan mi kini Paula. Esmeralda, panunod ka kuma. San anarikat nga ayat ni Alfonso? No aklunam ikasar na kaadagos. Nanang. Di mo kumamasiraan anamin pinsan tapusom. Apay, di mo ipaayan iti gundaway ni Alfonso? Agtukyat ti pusok, nanang. Gaputan ni Camilo at tanti pampanunutab. No kinabalam nga ayatan ni Camilo, apay kumaasaan ni Alfonso. Ha, masurunak. Ita ka man langan. Pinanawan na ko ni nanang. Apay ngamin agtukyat tirik na. No talaga napukaw ko ni Camilo. Apay adyak padasan alukatan ti puso para kini Alfonso. International number. Asino daytoy? Kasta unay ti panagtipayok. Hello? Esmeralda. Camilo? Si kakading agpaiso. Pakawanin ako ma. Apay ngagpakpakawan ka kanyak. Gapot amom ang nagbasol ka kanyak, kasta kadi. Saan ko ngayon gagarati amin?
Camino, no napudno ka iti ayan-ayat ta. Apay asaan nak maenraman ka dagiti arapap mo. Lading itak no sa anak na kapagpakadagan ka, Esmeralda. Yung ulitek, saan ko ngayon kagara? Digam ko matipalawag ko. Sige, dumngagag. Ibagam amin akayat mo ipaka. Kalpasan na. Siyak mat tiagsaw. Lading itak no nalipatak tinagibati ti surat. Tapno nakapagpakadakan ka. Ingagarak iditi din nagpakitagan ka. Tadyak ka mailan ti panakikita ka nagitiluham. Imbati na ka nagkatang-katang iti kalata pa nagpugaw mo iti imatang ko. Tinulaan mo. No kasano, ti kinalitay ko. Ulitek man hindi nagpakawankan ka. No sa anak man ang nakaawag ka, Esmeralda. Gaputan na po ka ti silpon ko, iti na disgrasya ak. Akong kumangad na tinagkamtutan. Lupot nung ay ayatan na kunakmanan. Impamuspusan ko ma. Lading itak. Anya pa di kayat mong ibaga. Adag ti Saudi ngagtabtrabaho. Nakaadayo ka kaya madyak na amuan. Tinulungan nak ni Mang Bernabe ang nakadisgrasya kanyak. Isungad nak tataritoy para iti masakbayan ta. Ken tapno tigas ta sa anak ang maaros kini Alfonso. Saan ka puman amang iraman iti sa bali? Kapunta mo nga ay ayatan ka. Katawa ti Samira. Anya kinarangin mo. Amok magpaspasugnod ka kanyak. Ako ay adda nagkamtutak iti ayan-ayat ta, Esmeralda. Kadit mapaspas amakan ka, Esmeralda. Nana, Imbis amakan ka, buy-buya ang mutlatan dahi ta nakaplato ka na. Apa di ka magan? Umadlaw ko, naliday ka. Ajat papaspas amakan ka. sana ka mabisin. Ne, papanamaon. Apa ay ada sakit mo? Ah, Awan, Nana. Kabailak na ito ay. ha? Wan. Kabailak, Nana. Manong Alfonso? Naklat ka nakakita kanya? Saan mo anam naman na makita nak dito isang ipagtrabaho man niya? Nalasin ko na ito, Kotsem. Ngamtian mo nakalkalang nga dalaan. Iso nakigtutak itay dimsaag ka. Mabaling ka din nga wisang ka nagpasyar, Paula. Ngam manganta kumapay mo muna iti restaurant. Kadwata ka din, Esmeralda? Saan? Duwata lang. Kitawakin ka. Di may panggapla ko makadata ti pagsaritaan ta. Kat awan sa bali nga iramraman ta. Boy-boy anak kadilat ta naman ay. Patgak tikid daw mo. Asaan tangay ramraman ang pagsaritaan ni Esmeralda? Ibaga man kanyak tipod, no? Panakunak sana malikli ka na pagsaritaan ta ni Esmeralda iti dayto akong daway. Napanaknak ako no kasano ti panagayat na kini Camilo. Anya ti kayat asaon da ito apanangawis mo kanyak. Nataangan akon, Paula. Kahit konteksim pa. Nikadeng kong ibawing kulangan iti sa bali ti matang ko. Kat sikadayta. Anya? Pangasing. Di na ko mapaglulukwan. Kalpasan kini Esmeralda. Saan ka pagangangawan? Nika nakiti kundaway. Ikarik. Agbali na ka na pudnukin ka. Manong Alfonso? Ang manganta kumapay la. Mapantanto ti sa bali alugar.
ang mapalinta pagsaritaan ti may panggap kadata nga awan makasinga. Napang-aranak pa'y itayin makita ka adim saag iti kotse ni Alfonso. Ay, sika talaga, Paula. May saka mo itapagdandanagak. Nanang, anya ko mapailangan ti pakadanagan nyo, kat amoy mo ito na nasayati ka sa saad ni Manong iti Saudi. Adya ti kaya tasawan ti panangitulod ni Alfonso ken ka, Paula. Imay nagsinukon iti pagtrabtrabahwak, Nanang. Inawis na anangan iti restaurant. Sa nagpasyal kami lang. Anya? Adda ipudno kada kayo, Nanang. Siya akong ter-arman ni Manong Alfonso. Ha? Nagbidot kayo ti pampanunutan. Kinapudno na. Masurunak pa kakinkwana. Paula, sikati nang ibagakan ni Esmeralda. Ano sikati isaw? Tutupam ni Alfonso. Ako ak, Nanang, ambisyosa ak. Praktikal ti kayat ko apa nagbiag. Saan ko akayat ti? Agpalo ko kini Manong Alfonso. Ay, naimbag, tama panunot mo dayta. Diyak amo na maulit to pa'y ti panagpasyarmi kini Alfonso. Saan ko asigurado? Noan niya talaga ti panunutan na panggap kanya. Makadlaaw akman. Sumagmamanungal daw na sana pimasyar ni Alfonso dito ibalay. Wano, mapmapan, diyan ti trabaho. Naminsan lang nga nakita kami kina Alfonso, Nanang. Idim pagkakibaw ing nalangan ti matang na iti sa bali. Anya, Diyak kaya tamang namnama kanya. talaga ang mahaag ka. Awanan ni Camilo. Saan pa yung amo ni Nanang inawagan nak ni Camilo? Oh, Diyak mawatan ti marikrik na kita. nakamutalang ka manan. Nanang, Apay, asan ka makatimag? ha? Ay, awan, Nanang, awan. Sige. Mapanakon iti silad ko. Saan ko magawidan ti panag-arupos na kitiluang? Aglalawag ni marikrik na. Nasakit ni papanaw na at inagpagkatakan niya. Ikarkarigatang kaawatan. Kataklunak. Ay ayatak pa lang ni Camilo. Diyak malikilikan ti agpasugnod kan ko, anak. Nakapagsarita kayo gayaman ka ni Esmeralda. Naimbag ta inawagan nakmatlang. Saan ko narik na tiilim na kanyak? Anya ti kaya't masawan, Manong? Di na kan ay ayatan? Oh, kasano na makapanunod kat aklunan na ni Manong Alfonso. Ano? Siyak mo ter arman na. Saan ba't nga takastaanin ko? Papalawan na kityak paragpakadagan ko na. At paspasuglod kanyak. Saan mo ang mababalaw, Manong? Akwag nga tinagkamtudak, Paula. Takot kapoy tirapahap ko. Baliwang tulangan nakasarita, Manong Camilo. Barang malangon pa iti ayan-ayat yun. Imon o nagay may nawagan na ka ni Camilo. Ang di mo man lang bagpagkakanyak. Esmeralda, inuray ko ngamin nga isuti agpakamukan ka. Imbilang ka na singad agayam ko. Malaksid akabsat mo ni Camilo. Amangan nad at makagura kanyak. Namaamuan na agar-aram ni Alfonso kanyak. Amon? At mariribo ka nakit panangawag ni Camilo kanyak. Ha? Ay, anya tikat mo asawan? Tsaka mo na niya tirumbang apanunutat.
Mababalaw na nga ta ni Camilo. Kalpasan ti panang baybayan na kanya. Kat ibawin kulangan ti sabali tirik na. Kani Alfonso. Anya? Kasano da ito yan? Anya ti aramidak? Intulod na kamanan ni Alfonso. Tanda ni Inaldaw nga kuykuyog kayaw. Sa nakabaybayag ti panagsarsarita yaw. Ipaypaysunan sa mo ti agaram kanyak nana. Anya? Kalpasan nga inaram na ni Esmeralda, si kamot itati isuklat na. Kasla naupay sa kin Esmeralda nanang. Nimot manong Camilo kanumutlat ta kay ayatan na. Ay, huwin gayam. Nakapagsarita nga tanda Esmeralda kan tikapsat mo. Uwan nanang, na istorya ni Esmeralda, anak sarita da kanon. Binabalaw na, tigayam ko. No apay ajak kanon na ibaga nga imuna nga inawagan na ta. Ay, sos. Nakabasol ka pa'y kitli na din na oras, anak ko. Nairamraman sa akin na luksaw na. Pudnungot nga da nagbidutan ni Manong Camilo. Ay, sos. Ang mga no ad-danton akaluksaw na ka ni Esmeralda, no maamuan na asika, ti ar-armon ita ni Alfonso. Nanang, anya ko matipakaguraan na kanya, kat awan mati relasyon da. Tenggenak anak ko. Tapno awan ti pakabasulam, ken saan ang madadaol ti panaggayimyo ka ni Esmeralda. Kasaritam ni Alfonso. Aba sa Paul, akasarita na mo ita na imbag ni Esmeralda. Anya at talaga ti panggap mo kada kami kini Esmeralda. Paula, Sungbatan ti saludsud ko. Ar-armam ni Esmeralda. Sa agdaton kapay kanyak? nabayagan na jak sinarungkaran ni Esmeralda. Kaya't nasawan. Di na pa'y among agar-aram ka kanyak? Kinuna na kanya kini na o di nagsarita kami. Ibawin ko kanalangan ti matang ko iti sabali. Kat, kalaat-latan asinardangam tinagaram ken kwa na Manong Alfonso? Iti day nga inaramid mo. Amangan mo da kamin tungaggayam tagginura. Awan relasyon mi. Tapno makagurakin ka. Pampanunutak. Saan anasaya at dayto nga inaramid mo? Sige. Kasarita ko ni Esmeralda. Mariribukan ak iti dayto nga inaramid mo, Manong Alfonso. Diyak kaya't amadadaal ti panaggayam mi kini Esmeralda. Saan ko atari gagaya na kasta ti pagtungpalan dagiti pasamak. Gapo kanyak, Paula. Agyaman ta sinong batam ti awak ko, Esmeralda. Kumusta kan? Oh, apay kung kumustahan na? Kaguranak ka din. Anya tinamnama ang amarik na. Saan mo kumapanunutan na pinaybayan ka, Esmeralda? Dahil tak, gapoy tirapahap ko. Amay payan ka tinasayata masakbayan. Isong inibtorak tinayadayo iti imatang mo. Nagarapahag ka saan na ngayon ramraman. Binukudang tinagplano. Di nakmanlaki na sao. Di mo man na naipagakanyak nagiti plano. Dahil tak kaliti karakarokan ka abasol ko. Si kamad lang ti makasumbat iti dayta sa lutsod mo. Kasanon, nuga po iti panang baybay ang kanyak. Kat napanunod kong ibaw ingla ang ti matang ko kini Alfonso. Anya? Mababalaw na kadi. Esmeralda, Naipaglaangan ka na tibgarat. Ngam kalpasan din na may ang kanyak. Tsaka muno niya di estado ita di relasyon ta. No agayan ayat kapailangan. agayan ayat tapelan, Esmeralda. Tsak kayat agapoy ti arapaap ko ang may payan ka tinapinta sa masakbayan. Isumat ti pan nakapukaw ko ka.
Itay pa nga gururay ni Alfonso iti salas. Anya yater aramidam diti kwarto. Ate, mawag iti cellphone ko, nanang. Nagbayag lakit din dahi nga awag. Masigayin kasangwan ni Alfonso. Oh, Alfonso, nakalagip ka met? Numano alawasan adi ka nagparparang kanya ka. Di amukat na awat mon asaan ka masursuro nga ayatan. Day tati mayak. Kaputa na amiris ko nga itilak iti kinasingpat ko. Ken kabala ka mangipaay tinasaliwan-wan abiyagken ka. Awan kay mo dingak di tapusom. Anya pa nga ti pagsaritaan ta. Sapay kumanta sana da ito iti kumuram. Yak kaya ta siya ti makagapo. Iti pakadadailan ti panagkayam yo kini Paula. Anang ibaw inga ko iti panagkayat ko. Anya? Adempod no ni Alfonso kanyak, Paula. Amangan no, adamat kayat mo ibaga kanyak. Esmeralda? Gayam ka kadya talaga. Apay ade mo man la na ibaga kanyak. Ngayon baw ingaya man ni Alfonso ti imatang na kanika. Makagura ka kanyak? Asya kung ter-armon ni Alfonso. Adda ka dimot lang ang panagayat mo kenkwana? Saan nga iti dayta, Paula? Ngam na napudno ka agayam. Saan na ko maapagilimadan? Esmeralda, saan ko maaday ti pangrukudam iti kinapudnok amay sa agayam? Nakarakarumanan ti sakit tinagam ko. Tati mo yung pag-aatagos kanya kung inawagan na kagayam ni Camilo. Esmeralda, nagpakawanak idin kan ka. Ulitok man iti dumawat iti pamakawan mo. Pasensya kan. No nakaisawa nga iti nasabrak. Mariripo ka na kaunay. Agsasangit ka. Diyak magawin ang di pa nag-arupos na kita. Diyak mawatan mo apay pinanawan nak ni Camilo at di nagpagpagkada. Napod no nga'y ayatan nak. Apay asan nak ngayon raman ka dagiti arap-arap na. Apay. Paula, naliday ka mo asin magbay. Anya tinapasamak. Nagapuam ka day. Nanang, no anyala ditan ti pakabasbasula kini Esmeralda. Kalpasan abi na palaw nakajak imbaga adagos ken ko na nga imawag idi ni Manong Camilo. Nay, kunak man no nakapagsarita dan ijay kabsat mo. Apayan niya man ang tinakabasulam ken ko na. Kaguranak mo apay ka no ajak impaka mo ken ko na. Siya kung tinangibaw ingan na iti ayat na. Anya? Amang adamat lang panagayat na kini Manong Alfonso nanang. Gapo siguro iti panang baybay ani Manong Camilo. Rimusingan ti panagayat na iti daytoy. Saus, kasanungay daytan anak ko. Nanang, ambisyosa. Angam, saan ko akayat ang madadaal ti panaggayim mi kini Esmeralda? Tinasayaan, kasaritak to ni Manong Alfonso. Anya. Apay adi mo imbaga adagos kanyak day tata sinalangat ko kuma ni Alfonso. Pangaasi yun, nanang. Saan niyo ko mga aramidan tayo ta? Tsaka ta panunutan na arimusing ang ti panagayat ko kankwana. Makapungtuta kay tinaytaan na buwak. Nanang, awan ti rumba nga pagpungtutan nyo. Awan ti relasyon ni kini Manong Alfonso. Katapay nga rin maluksaw ka kini Paula. May saamot na dyan nga ambisyosa. Unay kat nga tanaragragsak na aya. Gapot na nagilimad kanyak ni Paula, nanang. Awan kanyak tayo dyan. Aggayom kami latakin ni Paula. Dahito yan tayo bagbagakan ka, Esmeralda. Napasama ka. Awan ti pagpapawyak, nanang.
Sige. Bapa na kon iti silid ko. Manong Camilo, naimbag tay mawag ka. Adda ibagakan ka. Kaguran ako ni Esmeralda. Kalpasan anamon na siya kung tipagraywan ni Manong Alfonso. Anya? Ay na Manong, nakabasulak ken ko na. Tadyak ka no imbaga adagos ken ko na dayta. Abusta kinaguran ak idi. Adyak imbaga ken ko na nga imawag ka kanyak. Madlaw ko. At nagura kanyak ni Esmeralda. Kaslasaan ako nakailiw adin ko. Amangan no adamot ken panagayat na kini Manong Alfonso. Anya? Kasano kaitan Manong? Saan mo ang mababalaw? Tabasol mo mat. Kunak man daw sa kanti pagraywan ni Alfonso. Manong, diyak kaya't ang madadaal ti panaggayim mo kini Esmeralda. Ni kami na tumuawag. Hello? Esmeralda, sabay ko mata sana ka makasingagin ka. Apay. Anya ti pagkam kanyak? Saan na ka din nakailiw? Nakaawag ka man? Ada ka di bagam? Kinawag ko masan mong iramraman na kaguran ti kabsat ko. Ha? Kaya't masawan. Indano na kankano niya tinagsaritaan mi. Maawatak no kakuranak. Kapoy ti panagkamtod ko. Lukas pila man mabukaw ka. Uri na sakit. Ikarkararak ko. As apay lang kumatanaragsak pa yun to kin Alfonso. Ininsultuan na ka di. Kaguranak ka di, Esmeralda. No di mo kaya't ngad adda makagkurakan ka. Ammom ani Paula ti pagraywanan ni Alfonso. Kastakit din ti bagpagam kanyak. Awan ti pagtanagan. Gayem kon tulat ti kapsat mo. Apay nga imbagampay la daytay ti kabsat mo, Paula. Riribukam laang ti panunot na. Basol na matlaang nanang. Numapukaw na ni Esmeralda. Uwan nga mariribok jay kabsat mo, iti pa nagtrabaho na. No talaga ano patid kini Manong Camilo ni Esmeralda. Agawin, dasol barin na ti parikot na. Ide, pinapabasol mo, pinapabalaw mo jay kabsat mo, ipagbagam nga awan ambisyon na. Sa ita kayat mo apagawidain. Ay nanang, agawid ko mapayla ang tagsarita da kini Esmeralda. Agsubling tumatlang Saan na makasangpait? No saan pa'y analpas ti kontrata na? Ay, huwag gayam. Nakasaritam ka din ni Alfonso. Ay, saan pa'y nanang? Saan pa'y nagpakita kanyak? Amangan no, aduti pa ka kumikuman na. Hindi pa akit ka makasarita. No, apay nga italang nagpakita ka kanyak. Okay, liw na ka din na makita. Diyak kahit asong batan dahi ta sa lutsod mo. Ado ti nakakumikumak karagiti na palabas nga aldaw. Kaninik kang kay ti gundaway amang tingiting itireknam. No, mabalin ko malaan. Isardeng mo dahi to eh. Anya, Diyak kahit ang madadaal ti panaggayim mo kini Esmeralda. amo ka ni Camilo tay ayat na. Isong imbaw inkontirik nakin ka. Diyak ka mo. Noon niya ti panpanunutan ni Esmeralda. Nalpas kami na nagsarita. Ngamulitek ti makisarita keng kuana. Tapno malawlawagan ti amin. Nakaumay ka mat Manong Alfonso. Amang ano pagimunan nak ni Paula. San pa yung inaklon ni Paula ti panagayat ko? Ha? Kati so ti kadak. Anya ti kayat mo asawan? Amo ka ni Camilo pa'y lang taday ti pusom.
Pakaragsakak no da kayo kini Paula tag katuluyan. Agyaman na, Esmeralda. Agayam kami tulad ta kini Paula. Nga uraan niya pa'y timapaspasamak. Nakairot ti panangarakot mo kanyak, Esmeralda. Paula, ipatpatag ka unay agayam. Lukas pagarigan aklunam ti panagayat ni Manong Alfonso. Maragsakan agparakan ka. Para kada kayo adwa. Agyaman mo kung saan kamot lang ang makagura kanyag. Pakawanan nak. Imbagak mo't idin kan kang agayam talata. Pasensya kan kanyak ha. Nariribok ngamin ti panunot ko. Uwan gayam? Saan nakakatingay nawagan ni Manong Camilo? Nabit pa ngay mawag kanyak. Ang ama, saan mula ko man ngay tantanon tayo itong ibagakan ka ha? Ha? Ngamin. Diyak mawatan na noon niya dahil ito'y amarikrik na. Paula. Maragsakan na kamang ipadamag ken ka Manong Camilo. Nakapagkinawatan kami mutlangan kin Esmeralda. Kasayak ko basta ating ko. Nan, sublatok man mo ta cellphone ta kasaritak takabsat mo. Manong, kahit na kayo ka nakasarita ni Nanang, mailiw siguro unay kada kayo. Sige ating ko. Muti na. Hello, Camilo anak. Oh, Nanang. Kumusta kayo? Ay na, mailiwak unayin kada kayo. Mura siya ka nakaw. Mailiwak mo tungkin ka. Anya ka di at talaga ti planom nakaw. Dimtang ni Manong Alfonso. Sige, ituloy tagsasarita kini Manong Camilo, Nanang. Mapan ko sabtan. Ay, dimtang ka no ni Alfonso anak. Kumusta gay anak ko? Anya ngay ti planom? Lipasik lang na ito'y kontratak, Nanang. Sige, anak ko. Katakan-an nagkaakanayon di tawain. Sabay kumata, agpapada tayo na sa lunat intong agkikita tayo manain. Manong Camilo? Ading ko. Talaga ngayon paypaysong tinagawidan? Nanang! Atan ni Manong Camilo! Paisaw! Yan ako ayam! Ay na ni Nanang. May Tas na. naunay nga iliw na kanyak. Sinabat na panginarako. Maragsa ka na ka makakita ken ka anak ko. Ay na Nanang. Lumalagip ko tinapasama kini kanyak. Kunak no saan tayo nga kikita pa eh. Ay, marod ito ti plano Manong Camilo. Agtal na ka man, Paula. Sang-sangput na takapsak mo. Pagina na umut Nabandog ka nagbiyahe, Nanang. Mailiw ka makitungtong kada kayo. Na may panggap kini Esmeralda. Diya ka muna ka sana. Kaslas anak mo ito nakailiw, Nanang. Talaga saan na nagparparang ni Alfonso. Nagloko na yata, oh. Awan mo, inkugtar mo, tinimbag agasat mo. Saan ko man aday tati pampanunutin nyo pa'y, Nanang? Naragsakan na Paula kin Manong Alfonso iti ayan-ayat da. Amang ano panggap da pa yung dagkasa? Ambisyo sa matday chay. Di kay kumaagsaw iti kasta. Nasursurudan ngayon na iti tunggal maysa. Kasano ka? Di mo ibaga nam namamasubyan na kapay ni Camilo. At dagaya mo ni Jay Sauday. Amang ano dandani paikit din sumangpat day jay, Nanang. Saanan aday tapay ti pagsaritaan tayo. Sika, anyat gagaram. Nana, kaya't ko kumamakasarita ni Esmeralda. Kalpasan din na bayag, saan mo pa nagpakita? Apa na nagparang kapailaan? Binaybay amo ni Esmeralda. Pang-asih ko man, Nana.
Sige, dumanon ka. Hindi mo namaan na makisinubyan pailakan ka, ti anak ko. Agyaman na klaunay, nana. Anya ka din dito amarikrik-nak. Kailiw ko ni Camilo. Or-orayak ti awag na. Esmeralda, rumor ka dito kwarto, Madan Camilo. Ah. Wananang! Umayan! Daratang! Ni Camilo ka na. Mapanak kita yan na. Esmeralda. Diya ka mo, no? Kasano nga irugig na ito ya para kita tamanin. Kalpasan tinasurok do atawin. Oray siyak. Diyak amo na niya dahito amarikrik-nak. Itagdama. Saan kami kiti mapapalaho? No apay nga paspasok no? Wala makakura ka kanyak. Ngam, adda ako ni Esmeralda. Adda ako. Tapno supapakan kan sulnitak na kiti nagkurangakan ka. Diyak malipatan. Tika lahat-lahat na napanang mo kanya. Adi ka man na nagpagpagada. Ulitak manin. Pakawanin na ko ma. Diyak lang amin may uran ti pandagarubos na katiluhan. Huwag pakadakan kay di. Camilo. Di mo na amunoan niya na kiti naglabasak. Ngam, sana bale. Napasamak ang tinalpasan na pasamak. No at daak pa lang di tapusom. Kayat ko. Ituloy tati ayan-ayat ta. Iti ka anuman. Saan ka nalipatan? Diyawan nga rutin ti problema. Maragsakan ak, ta nakapagkinawatan kay matlangan. Alfonso, agyaman ak ti panang ipatig mo ti kabsat ko. Kinapudno namanong. Agasar kami ko man. Ngam, kinid daw ko kini Alfonso. Nga ipauray mi ti panagawid mo. Kita na ngagpasutigasatan niya. Noan niya tinapasama kiti. Lipatin tayo kuman. Kasti pa nang lipat ni Esmeralda kadagiti nagkamtuda man Camilo. Naragragsak siguro ti ayan-ayat yun. Nakaragragsak na Paula kan Alfonso iti panagkasalta. Madlulat na ti panagpimpin na tagdaunay. Uwan nga rod. Kat maragsakan ak unay para iti kapsat ko. Kastamatan ken ni Alfonso. Esmeralda, Mhm. maibalo ko magsaritaan ta. At ako may bakakan ka. Anya dita? Kaya't ko kumatag subli dya Saudi. Oh. Anya? Ngam, kasakbayan day ta. Numapalin. At kasarta kumabay. No, umanugot kalakit di. Ken si papalubos ni nanak mo. Awanan ti makalapad nga ure asino pay. No day ta ti pagayatam. Umanugot kan kasarta? Wan Camilo. Agkasartan. Tapno matungpalan dagiti arapa apta apagtungpalan ti ayan ayat ta. Ala, ket dituyen ti pagpatinggaan iti drama a may panggap ken ayat. Sabay kumata nasagid kayo dagiti paspasamak ken addaan napidot yo nga adal renno inspirasyon. No magustuhan nyo iti drama tayo, di ako maliblipatan nga i-like dati nga video ken ag-subscribe tamit ten tapno mangigam tumanen tay sumarunungay kami patangatang agyaman na pagayam.